ta, Usapang Pamilya, digdi sa DCGB, giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina, mga tema para sa marhay na pagpapadalaga ng pamilya, asin iba pa, ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB, sa programang Usapang Pamilya. Porque sabes que te quiero, tú te aprovechas porque sabes que te adoro. Me tratas mal, crees que estás en tu derecho, pero te has equivocado. Y un día de tantos me decido y te pongo en tu lugar. Mabuhay! Mabuhay, Tita Pita! Yes, mabuhay, Kuya A. Mabuhay po ang kabos na mga nag-aantabay kan programang Usapang Pamilya. Diyos, maray na pagkahapon po sa Satuya Gabos. Good afternoon. Magandang hapon sa mga yaon po dyan sa Metro Manila. Naligawan ko ka rin sa German kang maray na hapon. Guten Morgen? Did I pronounce it correctly? Guten Morgen. Tama. Yeah, sana tama. Ano? Buenas tardes, senyorito e senyorita. Oras na po para sa programang Usapang Pamilya with Tita Pita And Kuya A. Sa lado technical, si Kuya Nems Flora at sa tuya na kaibanan at si Jerome Martinez. Liya ang tabi dyan sa satong IT department. Aldawning Lunes po mga tugang, Monday, petsa 26 na po kan bulan ng Mayo 2025. Pinakal na lang, June na. Hey. May tamang-tama Tita Pita ining sa tuya na pag-urulay-ulayan. Yung kinaraman ni pag-abot sa Hunyo. Eskwelahan. Eskwelahan, Araguman. June Bright. Oo, June Bright. Oh, anyway, ang nauuso ba ngunyan Tita Pitang summer season? Anong mga nauuso po? Sige daw. Sige daw po. Saro-saro ta po ining mga nagkakauruso pagka summer. Sige daw tabi. Sa mga paraan tabay niya to, ano po ang satuya na usual na pinagigibo pagka summer? Yes. Diba? Yan na dyan Tita Pita, so summer outing. Yes. Diba? Termina niya. Then hanggang dyan na hahali talaga sa families, mga batchmates. Yes. Nakamali siya ka sa office color mates. ko, Tita Pita. Parehas tayo. Ay, Ah? you mean? May namali siya ka sa color ko ngunyan. Gayon ng color? Mas lalo akong naging nugnog. Yan ang ina color. Ano kaya ako? Nag-swimming man ako. Nakanamit naman ako kang maaskad na tubig. Naginibukan mahal na Diyos. Ang dagat. Nakadagat man ako kaso hapon. Ay, manari-paro. Dahil man nariparo? Oo. Ako riparo ko. Ano pa? Pag summer season? Family reunion. May family reunion. Yes, Santa Cruz. Yes! Minsan nagkukuski traffic. Kaso hapon may nagkaaragyan ako sa mga lunada, sa mga tinampo. Hapon ninda pigigibota, day kaya Tita Pita pagka medyo alangkaw pang saldang kang aldaw. Baka ma-deres pa yun sa tuyang Yes. mga reyna. Correct. Imbis na Flores de Mayo, Desmayo. Flores de Mayo. Kaya siguro kung mga around 4 p.m. na nila pigigibo, no? Okay, yan, Santa Cruzan. Outing, reunion, ano pa ba? So, mga staycation, mga barakasyon, ma-relax. But sa mga kalalakihan na mga Pilipino, no, digdibaga sa tuya sa Pilipinas, most especially sa mga malipat na sa from elementary pupil to high school student. So yung from grade 6 to grade 7. Opo, mga Yan. harag gayan. May transition kan buhay ang mga lalaking Pilipino, digdi sa tuya. May transition ang buhay. Nagasultiro na ngayon, adolescents. Yes, pag nagasoltero na. Ano ang pigigibo po sa mga aki na nagsusurosoltiro na pag summer? Yan. Sige daw. Baka din do aram?
Testing untada. Testing ko tada. Ako aram ko kung sa babae, dahil man yan ano. Day pag ma. kasi oo. anytime na. Yes. Ano ito sa babae? Yung menstrual Natural. cycle, yes. Pero sa lalaki, may pigigibo po sa lalaki digdi sa Pilipinas or sa ibang even sa ibang country, no? But there are some countries na dai inipig bako ini tradisyon or dai ini bako ini open. But digdi sa to sa Pilipinas, pirmi po ini pigigibo sa mga teenagers. Para maapod kang sultero Para na talaga. yes, para maapod kang minsan nagiging sukatan ini tita-pita kan pagkalalaki. Oo. Nagiging sukatan po mga tugang kan pagkalalaki. Anyway, kung may mga simbag po kamo, pwede po nito i-komento dyan sa satuyang Facebook Live, DZGB News Online, or pwede man po sa satong numero 0927-398-0955. Yes. Ano po ang raranasan kan aki na lalaki sa Pilipinas pag nag-edad kitang usual na edad, mga 12. Yes. No? Anong proseso yan? Yes, opo. There are some na 10 years old, or sabi ka iba, so even nga so iba, mga bagong mundag da, pigigibon Ayan, na. oo. Sige So, yung daw. mga aki naman yan, they look forward to it. Yes, Ako? opo. Ang iba kaya, grabe ang nervyos. Yan, talaga. No? Grabe ang takot. Tapos may iba man na, pag wala mo kumatibayin, mga yung ngunyan na, di ba? So, mga mag-friends, sige na nga, sarabay na nga. Oh, sarabayan. Ano ba kan? So, kayo itong before sa salog. Oo, okay to sa salog. Ngunyan kadaklan, nasa hospital Yes, na. No? para safe. Sige po mga toga. Good afternoon po watching from San Jose, San Andres, Catanduanes. Sali dyan kay Joseph Tivar. Yeah, salamatan Ayan. tabi sa mo Joseph So, Tivar. sa to yung regular din, si King Reginald. Yan sa Bangkerohan. King Reginaldo. Good afternoon. Maray na hapon po. Maray na hapon. Dakulong kitang mga Mga regular yes. customer. Regular customer. Nasa tuya na pigapon. Okay. Sige. May nagtataram tabi sa likod, naka-on sa microphone. naka-on sa Okay, sige. Hindi kaya na daw ang magagaya na babaeng ini sige. Nagchichismisan sa duha sa likodan. Anyway, going back naman Tita Pita. No? We are talking about circumcision. Pag sa Tagalog, pagpapatuli. Sa Bicol, ano kapag yan sa Bicol? Patatak. Patatak. Magpatatak. Yes. May karaw nga ni baga kaiyan sa mag-agom ngaya agom. Gusto ko ngayon magpatato. Unang ngayang agila. Gusto ko ngayon ni titapitang ngayang agila. Patato ko ngayon digdi sa daghan ko. Kundi kaya sabay ko ang pangaran mo, ipatato ko sa daghan mo. Dahil daw ngayon dyan, taday ka pa nga ngayon na patatak mo, patato ka pa. Circumcision, pagpapatuli, pagpapatatak sa Bicol, usual po na pinagigibo po. Traditional, digdi po sa tuya sa Pilipinas. Mostly yan during summer season. Yes po. Yes. During summer season because day pong klase Yes. and then maaatama ninda kimaray Yes, yung healing process. Yes, yung healing process. Kasi ang circumcision sa Pilipinas tanda ini tita-pita kan pagiging soltero, pagkalalaki, kang aking lalaki, di ba? Siguro ko ano nga lang apod kani pag day nagkapag-undergo kaya circumcision? Support. Ayun ang apod gano'n. Support pa kaya yan. Kaya parang niya, parang talaw, support. May araw kaya. Magiging kang Yes. tampulan ng Yan, ng oo. tukso. Yes, Pag that's day true. pag day ka nagpatatak. May nga kan tatalawon ngayon dahil nga yan support pa yan. Bakla nga yan. Gigibo nitang Yes. tataraman na kay arog ka yan. No? Kumbaga ito misconception kan ano yan, kang word na bakla, sabi nga ni baga, no? And anyway, kayo to may pagkakaiba. Hello po sa mga 12 years old, 11 years old, 10 years old. Mag-comment po Anong kamo. plano? Anong plano? No? May nahihilingan ako kay Tita Pita ngayon. Nakalaag na dyan sa luwasan, sa mga, I don't know if clinics or whatever na mga, kumbaga garo area kung saan nag-offer ng circumcision. Nasa That's for free. So, sa iba may 2,999, roughly 3,000 pag private. Di ba?
Pagka sa ano man sa City Health, I guess, no? Free ba? Ang I guess so sa hospital ng Apo. mga government. Yes po. Siguro gari May yan, mga for free. may mga araw sila Araw ko kaya. digdi nga ni sa Legazpi Hospital. Mm-mm. Igo siya na pigigibong dakulon, Yeah. nag-avail Kumbaga- summer season kasi Yes. yun na nga sabi ko sa imo na in preparation for the school year. Opo. Oo. Pero I'm not sure kung siguro yung sa gamot, babakalon. For sure, siguro ko. So maintenance, so gamot, so pangbulong. Yeah. ah, You like the gauze or Apo. pain reliever or Opo. ano. Yan. Iba din ako kuya na may Iatod ta ka gusto mo. pripalaan. Ha? Akaraw man sa natabi, Diba ka magtumod ka mo sa kuya, kada pagtukaw ko digdi, uyan nga si kuya eh. Aber na nga, Iba i-dare ng ka taka pa nga, nga. iba ng- I-dare ka nga, ya. Iba ng taka nga, kuya eh. Okay, circumcision. Tradition kan Pilipinas, tanda kan pagiging lalaki, tanda kan pagiging sarong soltero, tanda na ano ka na, kumbaga igwa ka ning transition from being a child to a sabi nga ni teenager. Yeah. Diba? Partiyan kang Growing up adolescence. stage. Opo, Oo. growing up stage, adolescence. Maaraman mo ang sarong aki kung papaduma na siya sa pagiging man. Diba? Part of being a man. But, so iba, kay to, may mga role story na may mga nakaligtas na dyan. We never know. Dito man Arab, dito man nahiling. Di ba? May mga araw ka yan. Kasi it doesn't mean na porkat ganon, di ka na circumcise, na di ka na pwede mag-produce kay Aki. Oo. Baka man yan. Day man Oo. ito, day siyang, Baka man yan ang batayan. yes, day siyang kinaaraman sa productivity Yes. bilang sarong lalaki. Not unless you're sterile. Yes. Oo. Kumbaga sabi nga ni tradition and sabi sa kan mga expert is nakakatabang din ang aning malinig ang Saka yung growth daw. Sabi ka ba, di ba? Pero yan talagang age na yan, ang pag pick-up din na that age bracket na talaga ang growth gari gari makaskas. oo. Makaskas, no? Kaya siguro kung nagkataon lang Tita Pita na by age of 12 nagpapa-circumcise ang mga kalalakihan na bigla na, by age of 12 man bigla man si Dagminara lang kawon kumbaga ito na so nagiging padatulan Yung nga ni, yung sabi ninda. na uy magpatata ka na nga ito maglangkaw ka na di ba pero Kaya kung na nga ito, tamungan dahil nga ito. di ka pa ngayon nag-alangkaw aram ko na ngayon di ka pa ngayon nagpapatatak mga araw ka yan but may sad story lang na nangyari a week ago sa digdi sa Pilipinas sa roda ang akian binawian ng buhay Tita Pita because binawian ng buhay after magpa-circumcise no? So doon. Yes. nagkaburukag na naman sa mga kaki dahil nasunog magki-create ng Ng takot fear. Opo. Oo. Magki-create ng takot kasi kung ako man siguro ko kung ako aki man ako maaraman ko itong istorya magduduwa-duwa man ako Tita Pita. Kasi siyempre malaw sa utak, nagpatatak, nagadan. Yes. Yan. Araw Sa mga ko ito. aki. Kung hindi masyadong in-explain kang mga parents regarding that, so yun ang matatak sa utak. Yes. Ano? So primerong pagday na paliwanag talaga bata mo yan sa mga aki bagayaon sa social media, sa Facebook. Probably nagkabarasanan ninda ito or nahilig na ninda sa video kay to. Baka matakot lugod sa aki. So dako lang na rule kan sarong magurang Tita Pita na mai explain kan magurang sa mga aki. Ipasabot ng gadag kimaray. Opo. Nakakagadan ba yan ngaya talaga ang pagpatatak? Diba? Nakakagadan? Alam ngayon, dahil nalugod niya ako mapatatak, mag-create ng fear, dahil na ako mapatatak. Diba, libansagan akong supot, basta buhay ako. Diba? So, total ngayon, sa Europe, dahil man ngayon uso, aralang kaon, pangalan lugod ngaya, mga maputi yun, aralang kaon ngayon dungo. Well, dahil man itong pagkaisi, dahil man ito kinaraman sa pagpapatatak. Ang nangyari palang Tita Pita, nagkigawa ng malpractice sa operation. Kasi pinagko-consider din as an operation, di ba? Ang circumcision.
So, was it done sa clinic or sa clinic. sa barangay? Sa or clinic. Clinic mismo? Sa clinic. Oh. Sa clinic, Tita Oh Pita. my God. But the problem is, so clinic, pinagko-considered as illegal. No? Illegal. So clinic. So, daing papers. necessary documents na Daing- talagang na nagdinegosyo sindang araw Opo. kayan. They Legal. kumbaga, illegal, nagluluwas na illegal. Si Nana Aida, no? Madam Sinaida Azores, good afternoon from Matanag. Okay, sige. Salamat ang tabi, Nana Aids, no? Sa pagkantabay. So, going back naman, Tita Pita. Nagadan so aki after circumcision. So, sarong, I guess, if I'm not mistaken, lying in clinic. Sa lying in. Na found out na peke. So, doktor, peke. Peke, so, Perform. nag-perform. And then, one thing, ang nangyari da, Tita Pita, so, anesthesia, Na over? overdose. Oh my God. 20 cc, Instead of? 5. Grabe. So, sabi ko, kaya masisimbagan na, so hapot ko kung napauno. Ito nasa lying in, nasa clinic, pinerform. Duman sinda nagpa-tatak. Ano ito? First na ginibuhan niya or? Ano daw, baka dati, ang aram ko kato Tita Pita, may dati na itong reklamong kaso, but di man nasabi duman sa issue kung same ang, nature, no? But, ito, very, apod kayo ni, Very sad so nangyari. very sa sad ano, yes. so nangyari. Kasi you are just preparing your son for a brighter future, diba? Para sa futuro niya. And even then na nakauli sarong nabuhay. Grabe. Immediately after. Pero Oo. nagibo pa rin yung procedure. Yes po. Ah, Yes, okay. Tita Pita. So, yung after, at saka lang siguro Oo. yung di na nagimatay kasi Oo. na-over na. Na-over daw nag-ano na sa sa utak. over da sa anesthesia. Sabi nga ni kan hipag kong nurse, dahil nga ni ngaya ka to pamaranhilo ng utak mo, 20 cc. Oo, grabe. Diba? Even nga ni baga sa mga cesarean. Tagod ako nga niyan, pwedeng, I'm not sure kung if it's possible na topical. Teka lang. Oh. Di ba? So dako lang na it's a maging lesson sa tuya gabos sa Lalo mga na parents, magulang. sa mga magulang, no? Na gabayan ang sa tuya ng mga kakian pag-araw kaning they have to decide kung mapa-circumcise Yes. na. At Kita basta ipagtiwala correct. kung kise-kise na bako kita sigurado. Opo. Kasi buhay yan eh. Can you Yes. imagine, araw kayo, masasayang subuhay kan sa tuyang aki. Correct. And siguro gari primerong aki ito na Parang mga araw. Oo. Kasi nahil ko lang yung mother na gari aki unong pa. Mhm. Pero in any case na dapat kita ng mga magurang maging di kita Cautious. basta-basta magtitiwala na kung kisay-kisay lang yan. We should idaraon ta sana so, Sa I mean tama. kung Sa- saan kita sigurado na So accredited. yes, Diba? oo. So isa sigurado sa bagang sa munisipyo o sa syudad, di ba baga dyan yung every rural area may rural health unit, di ba? Sa city may city health unit, di ba? So we should not rely on, oy, duman ka ta, o okay, duman. So, yung naday mo man midbid talaga. Oo. Pero So- the fact na sabi nga ni Haloy na ito, bakit, anong pigigibo kang, na pinabayaan lang ito? Ining issue ngunyan lang garo ni Tita Pita, no? But the clinic kumbaga iyo nakakalusot siguro ko pagka ng illegal na nag-ooperate. So that's nangyari na kaipuhan pang magbuwis ng buhay para maaraman na may araw ka tong clinic na nag-ooperate na daiman accredited. Diba? So sayang ka buhay ka na. So kaso So, nasa magurang pa rin. yes, Oo. apo, no? Sabi ko nga ni Keto, mas maray pa pala niya ako kato so dipukpok. Daing uro anesthesia. Ano ito, labaha? Labaha. Daing uro anesthesia.
Ha? Pipok-pok sa na yan. Masara, Pero ngayon, Tapos nakatapis na. Oo. Nakakapot-kapot, naglakaw-lakaw na. Ngayon, for painless purposes, nga rin hindi makamati ikikulog, Yeah. that's the time na nagpapasiring sa doktor. Kaso nga lang, make it sure na sumaduduman ang tapo na mga clinic is legal, accredited by the Department of Health, no? Nga na sigurado ang kakaluwasan kan sa tuya ng mga maging successful ang circumcision kan sa tuya ng mga kakian, Yes. no? Kaya ako, Tita Pita, mapili na gad ako. So legit, mapili ako kang legit. Dahil pagkaag sa alanganin ng buhay kan sa tuyong pamilya. Ako mapili na gad ako ki legit. Katong nga kuya, mapili ka pa. May dua akong masultero naman. Bako man ako. Pag-isipin rin ako. But kidding aside po mga tugang, we should be very cautious sa pag-abot ng siring kada bagay, lalong-lalo na po sa mga magurang, sa mga may aki na mga lalaki. At aagihan na yan. And kita po ang bahala sa pasiguro kan buhay kan sa tuya ng mga kaakian. Right? Ngari na kita po mag-abot sa punto na magpaparahihibi kita, Yeah. manghinayang kita kan Pagbasol. buhay, mabasol kita kasi dahil kita naging pasiguro. No? Okay. Sige. Another one, Tita Pita, ngunyan, bago kita duman kita sa tuyang topic. Aram mo, kita nagabilang sa rong individual, lalaki and babae. May pinagagamit kitang ano nga ning apod kay ni? Anong apod kay ni sa paglalaki, i-apod kitang ano yan, ini mga honorific terms. Ano ini mga honorific terms? Honorific terms. May honor baga, ano? Honorific terms. Mga honorable. Honorable, Mr. and Mrs. Mrs. Mr. Miss. Diba? Pag lalaki, piga-apod na Mr. Pag babae, Na may agom? na may agom, Mrs. Pero pwede man sa may agom na gumamit ki Miss. Nasa choice din da iyan. Kasi, MS. Oo, MS lang, no? Like si Chris Aquino baga, may agom. Pero ang honorific term na pigagamit niya is Miss Chris Aquino. There are some, no? Pwede gumamit sa mga may agom ning Miss or Mrs. Pero sa lalaki din, pwede mag-Miss. Sa babae, di man pwede mag-Mister. Yan ang nagiging problema talig di sa tuya. No? Dako na baga ang member kan LGBT community. Dako Kasi na. ako na akong friends. Yes, I got a lot of friends from LGBT community and they're so nice, no? But ang problema sinda, nako paano ang pag-apolya? Paano niya ako pagkalimbawa ngayon nagpila ba nga? May istorya nga di kayan Tita Pita. So sa kuya na amigo/amiga. Nag-order da siya sa sarong fast food sa digdi sa tuya sa Pilipinas, or arani digdi sa Bicol. Nag-order da siya. Nakapustura kaya ining sa kuya na amigo/amiga na Nakapang babae ba siya? Yes, naka-cross-dress, okay. Tita Pita. Fully made up. Yes. Tapos, pero mahiling mo sa lawas ta. Ibabambaga talaga ang lawas kan lalaki. Ang body build. Naturally, biologically man, masculine talaga. No? So, piga-piga sa bitis na pala. Mga araw kayo. Sinabihan da siya kang crew, "Hello po, sir. What's your order?" Guru ko ngayon day ngayon guru ngayon na ngayon ako mag-order. Kuya naman, ikaw nakapusturahon ka? Apo nung gang Hindi na sir. pala, sir. Sabi kan, nakikita mo ba tong False lipstick eyelashes ko? Yung makeup ko? Tatawagin mo lang akong sir? Diba? Mga araw kaya? Ma'am ngayon. Cleavage pa, Leonon. Sorry po ngayon. So sorry. Marita, ano man nga siya. Nice man siya. Nasabutan niya man. Kasi, saro yan sa mga problema sa tuya. How to address. Okay. Diba? How to address our Ayo, LGBT di ba friends. sila mananggan? Diba? Pero pag nahili mo na pang-girl na, naka-make alaba ang hair, naka-false eye, Oo. naka-pang-badong babae,
ma'am na. Kumbaga, Ganun nga sa boses. Oh. Murder ako. order kaya ako. Ano kaya pa mo? Lito. Di ba? But, nadidipisilan kita. Minsan nagiging cause kang pagiging garo insensitive. Yes. Di ba? Nagiging garo insensitive ang tao na nag-aapod, knowing the fact na cross-dresser siya, like lalaki, pusong babae, we don't know how to, paano to apodon. Di ba? Lalo dahil taman araw ng pangaran. Pero Right? siguro, we should not get offended pag Oo. masabutan mo na lang. Oo. Siguro kung ako yun. Oo. So, case-to-case basis, di ba? Minsan, pag mga malibog na ang payo, dito naman talaga mag-iiwasan niyan, Tita Pita. So, now, ang Department of Education, magamit na kaning MX. Yes. MX na po. MX. Actually, aloy nang pigagamit ang MX. Dahil lang siya na ha-hype, no? Dahil lang siya na ha-hype. So, additional sa Mr., additional sa Miss and Mrs., igwa na po ning MX. MX? Yes. MX. Ini pong MX, pwede magamit sa mga tugang nyato ng mga LGBT member. Okay. Diba? At ang na maiwasan itong minsan nalilito kita. So when you fill out ng application form, nakalagay na yan. Ikaw ng opo. MX? Yes. Opo. Okay. No? Di ko pa So, na-encounter. sabi digdi, as found in the 1987 Philippine Constitution, the state recognizes the role of women in national building and shall ensure the fundamental equality before the law of women and men. This provision supports the broader principle of gender equality, which includes respecting diverse identities. So paggalang, di ba? So also, the Magna Carta of Women implies that language as a tool of inclusion or exclusion must be used in a way that in a way that respects all gender identities. The Magna Carta mandates the elimination of discrimination against women and ensures the protection and promotion of women's rights, including the promotion of gender sensitivity and inclusivity in all aspects of society. So, meaning lahat. No? So, warang exclusion, whether you are member of our LGBT community, kay puhan ma-address kitama. Yeah. Diba? So, So the ngunyan, respect is there. yes. Ano? So, ngunyan, hopefully, ma-identify kan sa tuya na society na pag nagtao kita o pag nag-upload kita to a certain person na data araman pangaran, minsan baga, ang mga lalaki sa mga matibayon, Miss! Diba? Digdi sa to, ang pag lalaki nag-upload ki babae, lalo especially kung daraga sa pangiling, Miss! Diba? Ay, marayo. Ma-upload ka Miss, no? Pero pag ang babae, nag-upload sa lalaking dahil may bid, Kuya! Sir! Di ba? Di usang mister. Pag sinabi kayang mister, garo ago mo ngaya. No? But sa ibang country, mister pag-address, talaga. oo. Mister talaga. Especially siguro Hey, ko, mister. Yan. especially siguro ko sa Korea, mister, di ba, mga araw kaya. Mr. China, Madam. Mr. Madam, mga araw kaya. Sa tuya, digdi sa Pilipinas, Miss, pag lalaki, Miss. Pero pag ang babae nag-upload sa Bako lang, lalaki, sana warag na, huy! minsan huy, di ba? Oh, minsan Kasi matao nakalagay duman sa binasa mo yung the respect. so respect, di ba? Tapos respect in all entities, gabos, whether you are member of LGBT Oo. or whether you are a man or a woman. Ang respeto niya. Kay puan may ano sa imo, may honorary honorific, may honorific term. So this MX, pupunan ng gagamiton kan Department of Education Regional Office 5 to address our friends and our sister and brothers from LGBT community. MX. Now I know. Yes. So dahil mo na kay puhanan malito or hello po MX. MX.
Sa bagay yan. Diba? Hello, MX. Yung mga araw kaya, Oo. MS. Ano? So, hindi na sir Oo. or Day madam, na- MX. Day na So, ma... pwede na yan. Opo, day na ano, day So, na... I hope all of them are aware. Oo, Dapat sana. alam din nila. Opo. Kasi baka in-address mong, hello MX, ano yung MX mo dyan? Ano yan? Ano Hindi yan? pala hindi alam. Pag dumugro motor na Baka MX. yung pagdangog, RX, prescription. Oo, RX. Nasa, gano'n nga kita nasa, ano yan, nasa butika, nasa pharmacy. Na, ano yan, RX. Oo. So, pakibasa na lang po. The other information, yan po sa DCGB News Online, nakapost din ni ining word na, RX. MX, no? So, dagdag po, MX. dagdag sa MS, MRS, and MR is MX. X. Okay, so mabalik po kita mga Mr. and Mrs. and MX. MX. Mabalik po kita sa satuya pong pagbabalik, satuya pong pag-ulay-ulayan. Ang mga bagay-bagay na kaypuhan pag-isip-isipan kan sa tuya ng mga paraan tabay, sa tuya ng mga padaba na mga maaragom na, o kung nag-agom na, pero yaon pa tabi nag-i-star, kay mama, kasi Yes. papa. Ang pagbubukod. Bako po sa bubukudon mong kumasay, maduman ka. No? To separate. To separate. No? Separate from the... To be on their own. Yes. So, gano'n kahalaga, or dapat ba talaga? Or okay lang ba na dai kita nakabukod? So, pag-ulay-ulayan ta po yan sa satuya pong pagbabalik. Oras, alas 2:35. An oras hatod sa Indukal Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata sa Uno Plus. Kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Red Horse Super. Ang shot ng tropa. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. This time check is brought to you by Generica Drugstore. Tayong mga ina may suporta sa ginhawa. Ginhawang Generica mula sa Generica Drugstore. United Home C-Tab. Basta C, C-Tab. Abot kayang vitamin C na gawang Unilab. Pre, makinig ka muna. Tayong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Pinalawak na dialysis package, outpatient mental health, higit dobling aumento sa high-risk pneumonia at stroke benefits. At ngayon, 30% increase sa health benefit packages. Ilan lang ito sa mga nasimulan na natin. Tuloy-tuloy na po ang pagbuti ng ating benepisyong PhilHealth. Ang layunin namin, pinalawak at mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino. Abot kamay na ng lahat. Tumawag sa 8662-2588 para sa detalye. Uni na siya! Bicol Loco Hot Air Balloon and Music Festival malanding na sa maabot na Hunyo 14 hasta 16 sa Old Airport, Legazpi City, Albay. Hot air balloons? Check! Mayon Sunset View? Check! Kulig music, fan flows as in beats na mapasuryaw sa imo nin more? Check na check! Tapos yan, mantang nagkakaon nin sili ice cream as in nagbabayli kaibaan sa imong tropa. Mari na, imbitaran ang gabos na barkada. Mag-irilihan kita sa Bicol Loco Hot Air Balloon and Music Festival, Hunyo 14 hasta 16 sa Old Airport, Legazpi City, Albay.
Gardusi po ang inyong punong barangay. Masaya po kung nabisita tayo ng DOH para sa MMR vaccination na pangontra sa tigdas, peke at German measles para sa mga sanggol sa ating barangay. Nais kong himukin ang iba pang mga magulang na pabakunahan na ang inyong mga anak para masiguro natin na sila ay ligtas sa anumang vaccine preventable diseases. Tandaan, wais pagkumpleto ang bakuna at ang wais ay laging ligtas. Paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Nagdadangog ka mo sa programang Usapang Pamilya. Kaiba si Kuya A. Digdi sa DZGB. Kaibaban po si Tita Pita ngayon na pagkahapon. Yes, Kuya. Mabalik kita, Tita Pita, or nagbabalik po kita ngayon na pagkahapon. Ang sa tuyo na pag-urulay-ulayan, may kinaaraman sa pagbubukod o pagseparar kan mag-agom sa saindang harong na dinakulaan. Like, sabaga, kaibanan si mama, kaibanan si papa. Pag nag-agom na, kaibanan pa ba si papa kasi mama sa sarong-harong? Ano po sa hiling nyo, sa hiling nindo? Ini po ang sa tuya na dakol lang kahaputan. Tanganay na matawan ng tatita pita ning insight. Ining mga mapakarasal sa John. Ining mga nagpakarasal pero yaon pa sa puder kan magurang. Ano po ang sa indong nai-experiensyahan in terms of your privacy, in terms of your pakikitungo sa magurang, even in terms sa imong sa society, kumbaga sa imong ano nga po kayan? Grubaga bragging rights. Kasi ang iba sinasabi, ay, hanggang ngunyan ngayon, nasa ano pa kang magurang. Di ba? Parang gano'n. Oo. Tapag ka, kumbaga, kumbaga, ibabrag mo man, may sa diri naman niya kaming harong. Compare naman sa, kaya pa kayo may karamama. Kay Star. Diba? Parang kung pinamana sa imo so harong, pero, kung even ipamana sa imo so harong, may mga suggestions and society na sabi ka, di ba, mas okay ang nakabukod
kaysa sa dai. Diba? So, sa mga paraan tabay niya to, ano po ang sa indong personal na, take na say, na take, no? Anong tip or ano ang sa indong masasabi? Or even kamo, kung igo kamo ng simbag, mas maray ngaya ang nakabukod or mas maray ngaya ang kaibanan man girari ang parents. Kasi sabi ka ba, case to case basis man nga iyan kuya eh. Sabi ka ba? Kasi sabi kan iba kadaklan mas magayon nga nakabukod kasi sa saruda ang kaharian or kastilyo kay puhan saro sana ang reyna. Diba? Saro sana ang reyna. Kung duwa ang reyna dyan, mag-iiwal iyan. Aro-araram itong tataraman, but come to think of it, yaon si mama mo, tapos suago mo yaon pa dyan. Si ang reyna. Magiging prinsesa lang itong ago mo. And there is always someone, saro lang ang masusunod sa laog kan harong. Diba? So, manidipisilan. Pero yung sa hierarchy. Oo. Sa kuya lang tabi, kasi we Filipinos, we are clannies. Apo. As much as possible, kita, like ako as a parent, as a mother, gusto ko gari naon lang gabos ng mga aki ko, makuapo ko. Kasi parang feeling ko, nahihiling ko sinda everyday. Parang, ang sarap ng feeling na parang feeling ko secured sila niya ang digdis ako. Gari, gari bagay yung mother here na, Yes. so ano. So, ganyan, in my case now, I would just like to share na syempre my husband na ano siya naghilang and ako lang ang pasalamat ko na niya dyan sa aki ko my grandson, my grandchildren na niya nagtatabang sa ko kasi kung ako lang for now gari di ko makakaya it's so difficult, it's so hard. So dako lang ang pasalamat ko na Lord, nagpasalamat ako na niya digdi sa kuya so aki ko kasi sinabi man kang aki ko, Mama, I will take care of you. Di ka mama mag-worry. Digdi lang ako sa imo. Maski anong mangyari, anong sabihin mo pa sa kuya, I will stay with you because I will take care of you. So, much that she wanted also, kasi she tried also na, so gusto niya, sadiri. Yes, apo. Pero, nahihiling niya sa sitwasyon niya na, gari, abo niyang pabayaan ako. Mama, dyan lang ako sa imo, ta ako ang maalaga sa imo. Yun. So, yung arog kayan, so syempre, magbangon ako na niyaon katuwang ko. So, aki ko, and di man ako nakaka-encounter na, of course, normal yun na there are times na may kakaiguan ng problema. Hindi naman tayo perfect na everyday, parang, so niyaon yan dyan na you have to resolve whatever issues you have. Kailangan i-resolve yan. Correct. But ang aki mong tita Pita is girl, babae. So, aki ko man pala na yung nag-transfer from Manila kasi gwasindang may condo unit pero nagpalipat. So, wow na ko may gwardya. So, hindi ko alam na basta ang maray ang feeling ko magmahon ako kasi nahihiling ko sa grandchildren ko na niya ako. Na kung pwede palang permi ko sa nang kupuan na hindi lang ka ko maghali. Araw kayan. So, that's for me. Okay. Sabi ta nga ni baga, sabi ka diba, case to case basis ngayon yan. Ano, Kuya A. But if some point, may mga nagsasabi na you should, kay puhan da at titapitan na bukod, no? Pag ikadaan nag-agum na, no? But sabi ta nga ni, may exemptions. Like for example, araw ka ito sa case tindo, there is someone need to be mataaman, no? Kay puwan na may atamanon, and then so aki mo ang gusto mag-ataman. Well, actually nagbukod na sinda. Nagbukod na, nagwali naman, nagbalik. Diyan ako siya mo alagaan ta ka. 'Di ba? So, what if may mga times kaya na pagka ang ano ang manugang ika sa ibong aki so agum ka aki mo is your manugang tita Pita, di ba? Pag pareho da babayang magmanugang, halos di na nagkakasundo. Di ba? Yung manugang mo lalaki. Di ba? Sige na po mga tugang, sa mga nag-aaral tabay ko yan, ano sa indong reaction? Yes. No? Kay puhan ba ya na magbukod? Kay puhan dai?
or case-to-case basis nga ni. Kasi dahil formula ang buhay. Or ang formula, ang buhay, dahil mo ini maaadalan sa maski sa na university. Ang parenthood, dahil university. Ang pakikisama, dahil university. Diba? So, we are talking, ano po kini, in general. Diba? In general. Ano mga bagay na dapat niya to na i-consider kung mabukod kita? Ano mga bagay na dapat niya to na i-consider kung makiki-star kita sa satuya na parents? Diba? Sa filme iyan may mga pros and cons. Ano ang mga consequences pag naki-star kita sa satuya na magurang or even sa satong biyanan? Kasi sasaro kayan, magurang niya, susaro, so agum mo, halimbawa, biyanan mo ito. Ano po kaya? In-law. Diba? Sabi kan sarong in-law na babae, si mama ngaya, garo ngaya ako pero may ngaya hihiling ngaya, garo ngaya ako pero may pig susulo pag tigihiling. Diba? Pero yung ano? Garo na pig susulo. Pag paghihiling. Garo, na-intimidate siya once na ihihiling siya kan sa iyang biyanan. Diba? Siguro ko dahil man siya confident sa buhay niya. Diba? Lalong-lalo na tita-pita kung dahil ka pa nagtatrabaho. Dapat kasi maging sensitive ka, di ba? Sarong bagay yan kay Wanda, dapat na taglay ng isang biyanan or ng isang manugang, sensitive. Dapat sensitibo ka. Bako na, sensitibo ka towards your biyanan. Hindi yung napagsabihan ka, sensitive ka, nasakta. Oh, no, that's not. Sensitive. Gusto sabihin, sa palibot mo. Bako sensitive sa feelings mo. Diba? Taba ka sabi ngayon ni Tita Pita, sensitive. Ngayon ina po na niya, Christina! Wala kayo, tika po niya. Natakot, naging sensitibo. Sensitive towards So, the halimbawa, tapos ka na mag-breakfast. Maging sensitive ka na. Hindi yung papasok ka na kaagad sa room. Naman ka na mag-cellphone ka. At least you help in the kitchen. Nakatiwang-wang sa ugasan. Yun. Maging sensitive ka. Yung ano yung sa palibot. Kung araw ka lang gibo talaga, Tita Pita, nakatiwang-wang sa ugasan, biniyaan mo, pagkatapos mo mag-breakfast, kapag katapos mo magkaon, biniyaan mo sa lamesa sa ugasan, talagang masusulo ka sa iling ni... Pagkatapos mo magkaon, iwalat mo pa sa plato mo. Dahil mo lamang ilagay sa sink. Yan. Iba na yun. Talagang... Halimbawa, walang katulong. Ako paalaton na in-law. Talagang... Purot ka yan. Ang putong yan, pasakpak. Talagang masusulo. Tita Pita, ang ilingon ni panugangan mo. Pag-iling siya. Talagang, so, yun na dapat maging sensitive. Yan ang example. Para magayon ang pag-iriba, you should be sensitive. So, kaipuhan mo maging sensitive. Kaipuhan mo maging, again, cautious. Na pag di ko ininugasan, baka anong isipon ni mama? Diba? Uga kunon ngay ako. So, kaipuhan, ugasan. So, makikisama ka. Yes. Diba? Now, if you cannot take that, also, di ka man pupupugulan na you want to live on your own. Although, very much welcome ang ano. Pero, the fact na mag-start ka na family, you should be ready. Ready na dapat. So, mas magayon na ready ka talaga. Of na, course. in The case, fact na magpakasal ka mo, ready na ka mo dapat na dawa. So, sabi ta nga ni baga case-to-case basis. Sabi ba ni Tita Pita, you should be ready. Ready whether you're mabukod ka, ready kung makikisama ka sa imong sabyanan. Diba? Kasi pag aagong baga, bako ka lang dapat physically ready, bako ka lang financially ready, gabos na aspeto kan buhay mo dapat ready ka. No, mentally, emotionally, spiritually, dapat gabos ready kita, no? And kaipuhan talaga ning pakikisamang matindi. Yes. Pagka nasa laog kita kan harong kan sa tuya na biyanan, no? Minsan kung nasusupog man si biyanan, kung nasusupog man si biyanan, ang tataraman niya lalaki. So aki niya. Tarami dahil si
Taramido nga si Agumo. Iniyog ako noon. Oo. So, inuruba. Ngayon, yara sa naduman binarlay bay. Pig-arag-agyan niya kang kang mga tao, di ba? So, arog na kaya ng buhay tayo. Usually kaya digdi sa tuya sa Pilipinas, it's not easy. Bako po madali na magbukod. Bako madali na magpatugdok ning harong. Bako madali na maghanap ning daga. Bako lalo na bako madali mag-upa. Kasi renta ka kirenta. At the end of the day, wala ka nakukuha. Di ba? So, dahil na bagay na you should be ready. No? Sa aga po, pagpadagos tayo sa tuwing na pag-urulay-ulay, may kinaaraman po sa pag nag-agum ka na, ano ang maray? Malain-lain o makiki-star? Pag-isip-isipan po niya, alaba pwedeng istorya, alaba pwedeng pag-uron-uron, na digdita po marirealize kung ano ba ang dapat, no? Case to case basis. Dahil po digdiki formula nga ni bakong sabi daan ni Kuya nagtita-pita magbukod. Sabi nga ya, okay man dapat nga naka-star. So kay puwanta maaraman kung ano ang dapat ang gibuhon sa kaso kan sa indong pamilya. Di ba? Bako man baga tita-pita. Pare-pareho ang sitwasyon. May mga magurang na nangangaipuhanan kipag-iriba sa harong. May mga magurang man na, hindi ko kaipuhanan pag-iriba ko digdi. Nag-agom ka mo, mabuhay ka mo. May mga arog ka yan. So, sa aga po, pagpadagos tapuan sa tuwing na pag-urulay-ulay, whether mabukod po kita pag kinasal or ma-stay kita sa satuya ng mga magurang, no? And Kaya Kuya Ace man na pag pakakasal, day man tulos siya nakakabukod. So day man tulos nakaka-separate. So for a while, nag-stay muna yan sa family kang usually, 'di ba, dapat sa lalaki. Ayan. So pag medyo okay na, mga pirang years yan. Sabi mo mga 3 years, 4 years to 5 years. So, nagbubukod man gilid. Yes. Kumbaga, while getting ready, digdi mo nangya kita. Taday pa man nga napinturaan sulit pag-ibutang mansyon, digdi mo nangya kita. So, day pa haman sa pigpapaharong. So, sa aga, po mga tugang, tayo inabot na naman kita kan sa tuyang paramihan trust na pamamaaram, aram ta mga pros and cons kan pagbukod sa pamilya, pagka once nakita tabi nag-yes I do na kay Mr., kay Mrs. Dahil man garo pang nag-yes I do kay MX, okay. Salamat po sa kabos naman nagarantabay sa lado technical, si Kuya Nems Flora and then si Jerome Martinez. Sa mga nagantabay sa atong Facebook Live, thank you very much, Tabi. Okay. Sa aga giraray, parehong oras, parehong estasyon. Kaya ba na po magiraray sa aga si Tita Pita and si Kuya A. And padagos kita ka sa tuwin na pag-urulay-ulay, may kinarama kong mabukod baya kita? Or, digdilang kita. Digdilang kita. Oo. Digyan sa programang Usapang Pamilya. Salamat sa gabos sa nagantabay. Sa aga giraray, mabuhay! Sa inyong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat! Cheers na